Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamainga ng YouTuber sa balat na YouTube. Ako si Kabibig, maglebak-lebak na tao with evidence. Naku, grabe mga kabibig. Palakpakan! Palakpakan! Ito na ang unang success para kay VP Sara Duterte. Congratulations! Hindi pinabayaan ng mga senador si VP Sara Duterte. Yes! Noong mga ilang araw, parang talagang pinaghirapan o ang tawag dito, binatikos, tinapyasan ang OVP budget, pero ngayon ibabalik ng Senado ang OVP project ni VP Sara Duterte. At take note, baka ipatawag itong si Estelo Kimbo sa Senado para panagutin daw di umano kung bakit nila tinapyasan ang OVP budget, knowing na second highest office ito. May mga ilang senador na ang nagbigay ng tawag dito suporta, pinaboran si VP Sara Duterte, and they question the Congress kung bakit tinapyasan nila ang budget ng OVP. O tingin ka bibig, o nakita nyo na ha? O grabe ha, alam na mga senador na nagtatrabaho si VP Sara Duterte, pero itong mga kongresistang nakaupo, wala man ang project na nakita natin, eh, parang bulag-bulagan lang sa ginawa ni VP Sara Duterte. Ayon kay Jinggoy Estrada, ito kabibig ha, si Jinggoy talaga nagsabi ha, Jinggoy Estrada, nag-promise siya na i-restore ang OVP budget. Oh, sabi ni Jinggoy dito sa interview, sabi niya, how can her function if you slash her budget? Paano mag-function ang OVP? Paano magbigay ng serbisyo si VP Sara Duterte kung mag-slash ka ng budget? I will try to restore the budget. Oh, remember, she is the second highest official in the country. She deserves some respect and dignity. So it means ang mga kongresista hindi nagbigay ng respect and dignity kay VP Sara Duterte. Oh, buti pa itong mga senador, no? Alam nila kung paano respetuhin ang isang vice presidente. Ito pa. The Senate leadership would give the minority time to scrutinize the OVP budget amid allegations of confidential funds misuse. There's nothing wrong with minority scrutinizing the budget of the top two leaders as long as they can justify it. If they cannot justify it, we have to intervene, sabi ni Jinggoy. For his part, Senate Majority Leader Francis Tolentino said, any differences between the budget approved in Congress would be threshed out by both houses during the bicameral conference committee. On the Senate side, sabi ni Tolentino, the final version of the budget would depend on a decision of the plenary. And if the Senate version does not match that of the House, it would be resolved by both in the bicam. So, ilan na ba ang nagsalita na pinaburan nila at hindi sila sang-ayon sa pag-slash ng OVP budget? Jinggoy Estrada. Oh, sabi ni Jinggoy na I'll try to figure it out. I'll try to restore the budget. Si sino pa ba? Si Bato de la Rosa, tapos si Villanueva, si Tolentino, nagsalita na sila mga kabibig, 'di ba? So it means pala mga kabibig, mas maganda ang pagtingin ng mga senador sa ating Vice President. Sabi ni Tolentino ha, give the OVP, Office of the Vice President, sufficient budget to carry out the VP's constitutional role or responsibility to be ready to be the President at any given second. Halo, iba din itong komento ni Pimentel ha. Sabi niya, ibigay ang pera ng OVP kasi para magampanan niya ang kanyang constitutional role and responsibility, because any second from now, siya ang uupong presidente. Hala, may pahiwatig si Coco Pimentel. Naku, baka yung sinisigaw ng maraming tao, impeach Sara, impeach Sara. Eh di baka bumaliktad yan. Impeach BBM, impeach BBM. Sa statement pa lang ni Tolentino, iba eh. Iba ang pakiramdam ko eh. Sabi niya, dapat ibigay ni Sara ang budget ni Sara para in case ready na siya para maging presidente. Oh, galit na naman ang mga trolls dito ha. Sino
gusto niyo i-share ko ang sinabi ni Tolentino. O ito ang sinabi ni Tolentino, i-share ko talaga. O para sabi niyo na bang hindi ako gumagawa ng istorya. O ito oh. Ito yung sinabi ni Tolentino. Ano oh? Oh. Oh. To carry out the VP's constitutional rule or responsibility to be ready to be the president at any given second. To be ready to be the president. Oh, anong reaction nyo dyan? Ah, diba? Tama naman si Tolentino. Hindi naman natin hawak ang mga buhay natin. Hindi naman hawak natin ang buhay ng ating presidente. 67 na ang ating presidente. Diba? To be the president at any given second. So, yan ang sabi ni Tolentino. So, ano ang iyong komente tungkol dito mga kabibig? Which, I think dapat lang talaga na ibigay, hindi tapyasan ang OVP budget. Grabe. Diba? Sabi ni Villanueva na, mong ganon. Kasi, second highest official yan. Tapos, ginaganon nyo lang. I don't think I will agree with the slashing of OVP budget. O, sabi ni Villanueva, by more than half. Tingnan nyo ha, sobra pa sa kalahati ang slash ng Congress. I have so much respect for OVP. It means yung mga kongresista, walang respeto. Marami rin ginagawa ang OVP. Alam ko rin na in the past, na di ganun ang perspective ng tao sa OVP. Diba? Kaya nga kabibig, nakakatawa lang talaga. Nako, eto na kabibig. Nako, maghanda-handa si Stella Kimbao. Bakit kabibig? Nako, pinapanawagan ng mga tao na paimbestigahan daw. Lifestyle check daw itong si Stella Kimbao. Nako, baka ipapatawag ito sa ano, sa Senado? Or baka magkaroon ng hearing para i-lifestyle check si Kimbao? Kasi sabi ng isa, bakit si Stella Kimbao, lahat ng kongresista, a lifestyle check? Bakit daw? Sabi ng mga netizen kabibig, sobrang magara itong si Stella Kimbao. Grabe, mga milyones daw ang mga gagamitan nito. Grabe no. O tingin kabibig ha, ma-share ako sa inyo ha. Diamonds are forever pa talaga sa mga kuko, sa mga kamay ni Stella Kimbao. O ano yan kabibig? Ah, eto kabibig o. Oh. Yan ha. How should one announce a budget cut? Announce it with style. Simple teacher Stella Kimbao wore a pair of heart-shaped diamond earring around 4 cuts each, probably F or G color, contrast with her native morena skin. Most probably VVS Clarity and GIA certified. She's an economist, so I assume she knows how to spend her money on quality. Only the best. Oh, tingnan niyo kabibig, oh. Ito daw ang nakita ng mga netizen. Grabe daw. As in, kumikinang sa diamond. Ang, anong tawag ito? Ang suot ni Stella Kimbao. Stella Kimbao. Kimbao pala. E paano magkaroon siya ng diamond? E, hindi naman masyadong malaki ang sweldo na isang kongresista. Diba? Paano kaya yung hindi simpleng guro? 165 per karat pala. So, ilang karat itong mga sinusuot ni Kimbao? Mga ano? Ilan ba? Sabi dito, oh, mga 4 carats each. So, 165. So, baka, ano, more, malapit maging 1,000,000. Grabe, no? Ito pala kayaman si Stella Kimbao. Ito pa, mga kabibig, oh. Nasaan ba itong mga picture ni Stella? Talagang trending si Stella Kimbao. Uy, pinag-usapan si Stella Kimbao, mga kabibig. Ito pa yung isang picture, oh. Yung mga ano niya, mga Marikina Flood Control Queen daw. According to RA 6713, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, public officials and employees and their families shall lead modest lives appropriate to their position and income. They shall not indulge in extravagant or ostentatious display of wealth in any form. So paano ito ma-describe niya? 4.5 ang relo ni Stella Kimbao. Tapos yung kanyang bag Hermes is 1.23 million. Hala, ang yaman ni Stella Kimbao, no? Nashock ako kabibigon. Isang kongresista lang ito, ha? How about yung ibang mga kongresista? Hala ka. Paano yan? Kaya sabi na mga ilang netizen, Stella Kimbao, wag kang maghambugira dahil. May mga tinatago ka palang sikreto sa buhay. Oh, sabi ng ilang netizen.
Nako, kaya pala, galit na gigil na gigil sila kay VP Sara. Eh sila pala ang may mga tinatagong sekreto sa buhay nila. Di ba? Nakakalulu mga ano yan. Nakalula, lulu. Yun o. Sabi pa na isang ano o, isang netizen ha. Nung una daw, si Stila Kimbo, sumasakay lang ng sikad. Pero ngayon, customized van na. Wow! Sikad-sikad lang noon. Artista van na ngayon. Yayamanin na si Tabili. Tabili ang tawag niya. Diba? Din yung kabibing, napaka-simple pala ni Teacher Stella noon. Pero ngayon, customized van na. So, pwede ba ito yung patawag? Pwede ba itong ipa-lifestyle check itong mga kongresistang ito? Great thing starts from small beginnings daw. So, yun lang mga kabibigay. Yung mga komento naman ito ng mga tao. So, depende lang talaga. Sabi na iba, bakit nyo ina-attacke si ano, si Teacher Stella Kimbo? Nga, ang tanging role niya ay talagang siya naman ang chairman ng ano, Committee of Appropriation. So, bakit yun naman siya pinapunish? Huwag naman pong ganun. Hindi naman siya pinapunish. Ang ginawa lang dito is that ano lang, lifestyle check. Ang mga tao na ngayon ang nag-check kay Stella Kimbo. Diba? Chinek lang ng mga tao kung totoo ba ito or hindi. Bakit ganun sila kayaman? Bakit ganun sila ka very ang tawag dito? Ay, masama, mayayaman sila. Ang gaganda ng mga gamit. Oo. Ang mga tao malulula talaga. Pero tayo naghirap-hirap talaga. Diba? Ay, nako mga kabibig. Ay, ito palang asawa ni Stella Kimbo. Oh, nakasuhan na pala to kabibig? Ay, ano to nabasa ko? Oh, former Pag-ibig Executive Files Corruption Raps versus Kimbo and three others. Baka yung asawa niya, 'di ba? Kabibig ano? May bahala na kayo. 2014 pa pala to. Pero hindi natin alam kung ano. Alex Alvarez, former foreclosure manager of Home Development Mutual Fund ng Pag-ibig. File against former bosses led by Marikina Representative Romero Kimbo. Filed corruption and other charges in the office of the ombudsman. Ooh, yan pala ang sikreto ni Kimbo. Well, baka naresolba na ito. We don't know, diba? Pero huwag magmalaki kung may mga bahong tinatago. So, yun lang po mga kabibig ang ating latest lebak-lebak for today. Don't forget to like, subscribe, and share this video. Happy Sunday po sa lahat and enjoy sa ano ha, sa day off ng ating mga OFW dyan. Chika-chika, lebak-lebak with evidence naman kayo sa mga friends mo dyan. Lalo na sa Dubai, sa Kuwait, saan pa, sa Hong Kong, at sa ang sulok man ng mundo, sa Amerika, sa Australia, sa Korea, sa China, sa Japan, sa Indonesia. Bye everyone! See you next time!